Ayo, pre. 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 Sebentar. Ayo, pre. Oy, saan na pre? Sulod na po ulit sa kay ulan mangod. Sige, din. Tama-tama po, napon may gihanda gikan gabi ba? New Year. A few moments later. Si Meto pre, gabi naman, pwede pang dagan mo mga ulan man. O lagi ulan nagaganda kay ko. Ani ko kay nabi tuyo lagi si mga importante kayo. Asan tuyo-tuyo diya? Mga sa tagay namin handa gabi ba? New Year ba ya? Eh, ikaw saan yan nga? Kakao na medyo ko actually pero kita mo dessert. Ang dessert ako pre. Sige, ikaw na kay para mo Tama po. Happy na New Year pa. Oo, magani. Ikaw Sige saan? pre. Yan ang mga tuyo diya, basta kay importante. Busog sa. Kaon oy. 6.5 hours later. Sige, tuyo yun na yun mo pre. Toyo. Dami ade sa mong dessert pre. Pero makalimot ko sa toyo. Oh, siyempre, limit. Kaya na kayong kasama, luto na. Pero ako may numduman to na ko rin pre. Kung toyo ako sa nang kaon. Sige, para sa. Gusto ka makabalo sa toyo pre? Kani ang toyo pre ba? Dugay-dugay na maguna ko ni gusto sultis mo niya. Pero lang yung ko nagkalakas ng loob nga mo ni Anhe dire ba? Siyempre amigo man ta. Kinam na magatoy mong kwan sa kwa pre? Kung utang pre ba? Maningil lang ta ko pre kay nang na kwarta ko. Utang. Kausa mo pala kautang si mga pre? Ay naunsa maga pre. Ay sige limot-limot bag tuig na nakalimot na. Tungutang mo ba? Ano sa kagautang ka to kung hubog ka? Ang ulam ba kas kuha ba? Hubog. Wa mo ko kay namdam nga hubog ko pre. Utang tong hubog ko. Wala di ba? Di sito ako pre. Sa dili nga kita nagsabay ato tong hubog kayo ka. Di iyo ko makamali ikaw lang ito. Hulang as kuha ba? Ay, tama pre. Kinamdam na ako pre. Pero dugay naman to pre. Nabayaran naman to na ako. Diba? Kano sa man? Katong hubog ka ba?